Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako. Isang mayaman na 79 years old. Mula pa sa United Kingdom, naging desperado na magkaroon ng tagapagmana. Siya ay walang iba kundi si Sir Benjamin Slade, the 7th Baronet ng Slade family. Gusto niyang may mamahala sa kanyang 1,300-acre Somerset State na meron pang isang kastilyo. Anong pangalan niya? Benjamin. Hi, baby Benjamin! At dahil sa kanyang desperasyon na magkaanak, sinubukan niya ang dating apps na Tinder. Subalit, bigo siya. Wala siyang mahanap na babae na sa tingin niya ay papasa para Nasa sa Lab kanya. Radio kasi. Galaw-gaw. Kumpari ko yan eh. Biglang kumpare. Meron na siyang dating nakarelasyon. Subalit, nagkaroon sila ng babaeng anak. Hindi man niya ito papamahala, subalit binibigyan naman niya ng ayuda ang nasabing bata. Kaya, give up na rin si Sir Benjamin. Dito lang ako, baby. Sino? Ako? Kailangan mo bang i-memorize yan? Basic, pre. Parang Benjamin, milyonaryo din yan eh. Magkatabi yung estate namin yan Magkatabi. Magkatabi lang. Basic. 79, makabuo pa ba yan si 79? Oo naman. Makabuntis pa ba Oo yan? naman. Oo naman. Diba? Buntis ngayon ka ng umang. Nakakabuntis ang tanong kung yung babae, di ba? Oo, so Depende dapat- yan sa dami ng testosterone niya. Meron daw siya sa meron na siya sa bank. Na naka-freeze Oo, na. Para bang, Santo, BDO o Metrobank? hindi siya. Baka siya to, sa... Union. Union. Kaya Saan? mag-union eh. Pero yun na nga, wala pa siyang napiling babae. Andito kasi sa Love Radio kaya hindi niya mahanap online. Kaya pala. Diba? Correct. So, ang ginawa niya, Tita Max, wala na. Pinadala niya sa hotel group ang kanyang Money. ari-arian niya. Sige kayo mag-manage yan. Oo. Isang sikat na hotel group sa United Sige, Kingdom. sige. Grabe no, yun ang Mayaman, problema ng ano? mayaman. No? Kung saan ilalagay ang pera, ano? Sino magmamana, tapos, ika lang, di ba, parang tatay ko yan eh. Dad. Oh. Kanina pare, ngayon dad. Napaka-inconsistent eh. Halata Oo, alat na nagsisinungaling eh. Kayo hindi naman kayo mabiro. Kumpare ko yan, Pare kasi mo yaman ko lang yan. Pero, tanong ko kay Tita Max, 79 years old. Go! Gusto niya Baby ng anak. Benjamin nga eh. Gusto niya Baby ng anak. Benjamin. Bibigyan mo Oo, siya. Oo. Okay. Bibigyan ko siya. Pero na- lalaki ang gusto niya eh. Oo, kapag halimbawa babae. Okay, next. Again. Okay, again pa. Again. Sa payag naman ng Tita Max. Oo, payag naman. Payag naman. Bembang kung bembang. Hoy! Baka mahirapan ka ng mga anak niyan. Ha? Ha? Sa edad. Meron namang in vitro kinemerut, 'di ba? May mga malawak na ang ano natin. Ay, oo. Reverse na ang mga paraan para Tulad nung mag-conceive. nung Conceive? mga- Tama, 'di ba? Conception. Oo. Mga anak ni Joel Cruz, di ba? Oo, 'di ba? May mga Gagamitin surrogate yung mom. Oo, correct. Gagamitin yung Russian yung ba sa yung akin, ano eh? gagamitin yung sa'yo, i-combine. Poof! It became Coco Crunch. Ang sarap-sarap ng Coco Crunch.
Nalala ko yung commercial nung 90s, Diba? no? Poof, Nanonood tayo ng mga Crush ng Sedi, ang Sedi. Bunting Prinsipe. Diba? Oo. Tapos doon tayo bumibili ng mga USB tsaka MP3 sa Sedi Arking. Buhay pa ba yun? Wala na. No, dati. But anyway, so sa 79, papayag pa ang isang Tita Of Max. course. Pero, hindi. Ang gusto niya, natural way. Hindi yung mga... Hindi Dami niya namang gusto! Doon na siya! Tingnan nyo guys, na-trigger. Hindi, gusto niya normal na, no, union, hindi yung mga inject-inject. Bembang kaya nga! Payag Oo. na nga eh sa Bembang eh! Ulit! Eh, tsaka na ulit-ulit din kayo! Ulit-ulit sinabi ko na Bembang Gusto kung kasi ng Bembang. mga driver nakinig eh. Sabi Oo, na, tsaka si Sir Noel Villapando ng Suzuki Motorcycle Philippines. Ay, yan. Sir No, Noel, kumusta? Shoutout Kumusta din po? kay John Ezra ng Suzuki. Good morning, Oh, Sir good Noel. morning sa inyo, Yan ang tanan, gusto yan. niya, di ba? Milyonaryo na yan, no? Totoo, Tapos, basic. kahit senior na, Yung basta. milyonaryo? Hindi yung lolo. Oh. Matanda na. Yung lolo. Yung milyonaryo. May milyon. Yung milyonaryo? Yung lolo. Kaya pala dumidikit ang chicks Sa milyonaryo. sa lolo. Basta lolo. Sweet lover. Nakapila sa senior lane sa ano eh. Yung lolo? Ha? Yung lolo? Yung milyonaryo. Oh. Bigyan ng 5,000. Si lolo? Si lolo? Yung driver. Akala ko, yung milyonaryo, bigyan mo pala, tatanggap pa rin niya ng pira. Yung milyonaryo. Yung lolo. Ay, apo. Maniwala na sana ako. Sabi, Wala na sabi ni maisip. lolo, sabi ni Sabi lolo. ng milyonaryo. Basic. Dala niya yung mga ano niya eh, yung mga bataan niya, yung mga bodyguard niya eh. Bodyguard Mhm. ng milyonaryo. Yung ni Lolo. Diba, hindi na tumatayo. Yung kay lolo. Yung sa milyonaryo. Diabetic na. Si Lolo. Yung milyonaryo. Kasi tirador ng chicks eh. Guys, ano na naman yung kinalaman ng diabetes sa chicks, guys? Sa bagay, hindi na... Diba? alam ko yan, Direct Pill yan. Ay, Direct Direk. Phil, good morning! Morning! At sa mga kabisyo po natin Oh. hanggang alas 9 pa po tayo. Uy, si Captain Dennis Turla. Sir! Na-miss daw niya yung kahapon. Sabi talaga, guys. Good morning! Morning! Eh, nakatune in sa 90.7 Love Radio! May memorize yan! Basic!